Magsitayo po ang lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumain niyo rin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po. Mga kapatid, ialay po natin ang misang ito bilang pagpapasalamat sa kapanganakan ni Madam Leon Salimhoco, ni Jeffrey Tetangco, para sa intensyon po ni Ms. Rima Kabigting Bondok, 10 ng kanyang mga kasamahan sa Kapitolyo. Intensyon ni Ernesto de la Cruz Sr., Jennifer Angeles, Marcelina Salaysay, para sa special intentions ng Prime Group, Mayor June and Jen Tetangco, Karen Miranda Chan, Dayan Tam Beltran, Kiki Nair Bautista, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela Catrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatbat, para po sa ating mga frontliners, lalong-lalo ng ating mga medical frontliners, Dr. Carlo Tantan and Erica Medina, Remros Maglangke, Roxette Kabigting Bondok, Special Intentions Sister Daisy Diaz, Kabigting Sisters ng Cypress, California. Special Intentions ni Governor Dennis and Mrs. Yoli Pineda, Vice Governor Lily and Mr. Rodolfo Pineda, BM Ton and Bel Torres, Eugene and Grace Ticdao. At para sa kalusugan, lubusang kalusugan ni Brother George Diaz, Sir Roy Songco, Brother Sing Garcia, Norma Cabrera, Norma Balatbat. At ipanalangin natin ang kaluwalhatian ng kaluluwa ni Soledad, Gemma, Erlinda, Father Larry. Mga kapatid, ang Miyerkules ng Abo ay pasimula ng banal na panahon ng Kwaresma. Ito'y tanda ng pagtawag sa atin sa pagpapakumbaba at pagbabalik loob sa Diyos. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong masimulan namin ngayon sa banal na pagkukusang magtiis ng kagutuman, ang pakikipagtunggalian bilang mga kapanig ni Kristo sa aming pagsugpo sa lungat sa pamumuhay sa Espiritu,
maging amin nawang sandata ang pagtitimpi sa sarili sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Joel. Sinasabi ngayon ng Panginoon, mataimtim kayong magsisi at manumbalik sa akin. Kayo'y mag-ayuno, manangis at magdalamhati. Magsisi kayo sa tao sa puso, hindi pakitang tao lamang. Magbalik loob kayo sa Panginoon na inyong Diyos. Siya'y may magandang loob na puspos ng awa. Mapagnihod kayo sa tapat sa kanyang pangako, laging handang magpatawad at hindi nagpaparusa. Maaaring lingapin kayo ng Panginoon at bigyan ng masaganang ani. Kung magkagayon, mahadugan natin siya ng hinaing, butil at alak. Ang propeta ay hipan ninyo sa ibabaw ng bundok na Siyon. Inyutos ninyo sa mga ayuno ang lahat. Tawagin ninyo ang mga tao para sa isang banal na pagtitipon. Tipunin ninyo ang lahat, matatanda't bata, pati mga sanggol at maging ang mga bagong kasal. Mga saserdote, kayo'y tumayo sa pagitan ng pasukan at ng dambana. Magnangis kayo't manalangin ng ganito. Mahabag ka sa iyong bayan, O Panginoon. Huwag mong tulutan kami hamakit pagtawanan ng ibang mga bansa at tanungin, nasaan ang iyong Diyos? Pagkaraan, minamalas ng Panginoon na siya'y nagmamalasakit sa kanyang bayan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poon iyong kaawaan, kami sa iyo'y nagsisuway. Poon, iyong kaawaan, kaming sa iyo'y nagsisuway. Ako'y kaawaan, o mahal kong Diyos, sanayon sa iyong kagandahang loob. Mga kasalanan ko'y iyong pawiin, ayon din sa iyong pag-ibig sa akin. Linisin mo sana ang aking karumihan at ipatawad yaring kasalanan. Poon, iyong kaawaan, kaming sa iyo'y nagsisuway. Ang pangsalansang ko ay kinikilala, laging nasa isip ko at naaalala. Sa iyo lamang ako nagkasalang tunay, at ang nagawa ko'y di mo nagustuhan. Poon, iyong kaawaan, kaming sa iyo'y nagsisuway. Isang pusong tapat sa aking likain, bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapay huwag akong alisin, ang Espiritu mo ang pagpahariin. Poon, iyong kaawaan, kaming sa iyo'y nagsisuway. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako ay gawin mong tapat. Turuan mo akong makapagsalita at pupurihin ka sa gitna ng madla. Poon, iyong kaawaan, kaming sa iyo'y nagsisuway. Mga kapatid, pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, ako'y sugo ni Kristo, parang ang Diyos na rin ang namamanhik sa inyo sa pamamagitan ko. Makipagkasundo kayo sa Diyos, hindi nagkasala si Kristo
ngunit dahil sa atin, siya'y ibinilang na makasalanan upang makipagkaisa tayo at mapabanal sa harapan ng Diyos sa pamamagitan niya. Yamang kami, mga katulong sa gawain, ipinamamanhik namin sa inyo na huwag ninyong sayangin ang pagkakataong ibinibigay sa atin ng Diyos. Sapagkat sinabi niya, sa kaukulang panahon ay pinakinggan kita, sa araw ng pagliligtas sinaklolohan kita. Tingnan ninyo, ngayon na ang panahon nararapat, ngayon ang araw ng pagliligtas. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sumainyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, pag-ingatan ninyo na huwag maging pakitang tao lamang ang paggawa ninyo ng mabuti. Kapag ganyan ang ginawa ninyo, wala kayong matatamong gantimpala buhat sa inyong amang nasa langit. Kaya nga, kapag naglilimos ka, huwag mo nang ipagmakaingay ito, tulad ng ginagawa ng mga mapagpaimbabaw doon sa sinagoga at sa mga lansangan. Ginagawa nila ito upang purihin sila ng mga tao. Sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Ngunit kung maglilimos ka, huwag mo nang ipaalam ito kahit sa iyong pinakamatalik na kaibigan, upang malihim ang iyong paglilimos at gagantihan ka ng iyong amang nakakita ng kabutihang ginagawa mo ng lihim. At kapag nananalangin kayo, huwag kayong tumulad sa mga mapagpaimbabaw. Mahilig silang manalangin ng patayo sa mga sinagoga at sa mga panulukang daan upang makita ng mga tao. Sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Ngunit kapag nananalangin ka, pumasok ka sa iyong silid at isara mo ang pinto, saka ka manalangin sa iyong amang hindi mo nakikita at gagantihan ka ng iyong amang nakakita ng kabutihang ginagawa mo ng lihim. Kapag nag-aayuno kayo, huwag kayong magmukhang malungkot tulad ng mga mapagpaimbabaw. Hindi sila nag-aayos upang malaman ng mga tao na sila nag-aayuno. Sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Kapag ikaw ay nag-aayuno, mag-ayos ka ng buhok at maghilamos upang huwag mapansin ng mga tao na nag-aayuno ka. Ang iyong amang hindi mo nakikita, ang siya lamang makakaalam nito. Siya na nakakita ng kabutihang ginagawa mo ng lihim ang gaganti sa iyo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. May pagatpanapon po kaya kayungan. Sino po dito ang mabuting tao? Sino po sa inyo ang mabuti? Sa dalawa, tatlo. Sino po ang mabuti sa inyo? So yung iba, hindi. Mga masasama. Ganun ba? Tingnan nyo nga po yung katabi nyo. Pakisabi po sa katabi nyo, ang sama-sama mo. Hindi kayo mabuti. Walang mabuti sa inyo, tatatlo lang. Ito na lang, sige.
Pakitingnan niyo po, titigan niyo sila. Pakitingnan niyo po sila. Pakisabi po sa kanila. Pakisabi po sa katabi mo, demonyo ka. Hindi mabuti. Ayaw niyo ng mabuti, di demonyo. Sino po ang mabuti sa inyo? Ayaw niyong matawag na demonyo, no? Apat na karanasan. Marami pa. One. Meron pong nung bago ako dito, sa isang barangay, ay may mga batang nagsaserve, mga nights, mga komi. Tapos, nagmamarcha kami. Tapos, kung minsan po, nalilate ako, alam nyo naman, nagmamadali ako. Diretso na ako sa altar. Tapos, nung minsan, kumunti yung mga nagsaserve, hindi na sila nagsaserve. Tapos sabi ko sa pastoral, bakit hindi na nagsaserve yung mga bata? Nasaan yung mga bata? Ay, Among, hindi na nga sila nakakapag-serve. Kasi naman ikaw, Among, hindi ka nagmamarcha. Hindi na sila nagmamarcha, kaya hindi na sila nag-serve. Sabi ko. So, nagsaserve lang sila para magmarcha. Pangalawang karanasan. Alam nyo din, mga komlek, sinabihan ko na kayo noon, kung minsan po kasi, hindi ako nagpe-prayers of the faithful. Madalas pala. Hindi nagpapanalangin ng bayan. Minsan, nagmimisa ko sa barangay, diretso yung misa ko, hindi nakapagpanalangin ng bayan. Umiyak yung nagbabasa. Hindi ko daw siya pinabasa. Nagalit sa akin. Kinausap ako ng pastoral. Nagdamdam po yung bata sa inyo, Among. Kasi hindi nyo po siya pinabasa. Nagdamdam po kasi hindi siya nakapagbasa. Sabi ko, nagsaserve ba siya? Nagsaserve ba kayo para makita ng tao? Naglilingkod ba kayo sa altar para lang makita ng tao? Kung ganun yung gusto nyo, palit na lang tayo. Ako na lang dyan. Bawat galaw ko dito, nakikita ng lahat. Naka-live tayo So, sabi ko nga, ganun ba? Pangatlo. May pagkakataon na may tumutulong, may nagdo-donate, may nagpapagawa. Among, may lumapit sa akin, Among, papagawa ko po yung ganyan. Sabi ko, sige po, payag ako. Kaya lang isang kondisyon. Pwede yung kasi ang dami po niyang napagawa. Nakalagay doon lahat pangalan niya. Sabi ko, papayag po akong magpagawa kayo. Pero sa isang kondisyon po, ano po yun, Among? Pwede pong tanggalin natin yung mga pangalan niyo na nakadikit ngayon. Gagawa ko na lang po kayo ng isang marker dedicated para sa inyong kabutihan. Hindi na nagpagawa. Hindi ko alam kung nangyari. Pang-apat na karanasan. Alam ni Nana Bireng to. At Ching Bireng, alam mo to. Nagpamisa. Hindi narinig yung pangalan. Lumapit kay Ching Bireng. Hoy, Bireng, bakit hindi man nasabi yung pangalan ko? Nagpamisa ako, nagbayad ako. Bakit hindi nasabi yung pangalan ko? Di ko man narinig yung pangalan ko sa misa. Akin na yung bayad ko. Kukunin ko ulit. Di po ba? Paano maririnig? One, dumating po, aleluya na. Late na nga yung pare, late pa siya. Pangalawa, paano maririnig? Bingi. Mahina yung tenga. Hoy, balik mo yan. Nagpamisa ko, hindi ko narinig. Para bagang pag hindi narinig ang pamisa, ay walang naisagawang pagdarasal. Sinabi ko po yung mga ito, kasi kung minsan, we do good or we do things just to be recognized. Para makita, malaman ng mga tao, magdodonate akong ganyan para makita ang pangalan ko. Gagawin ko to para purihin ako at makita ang ginawa ko.
Maglilingkod ako para makita ako. At times, there are times na nangyayari yon sa atin. Human as we are. Nagagawa natin yon. Na kung minsan, ginagawa natin ang isang bagay para mapansin ng iba. Katulad po sa matandang tipan. Actually, yung background nito ay sabi nila, Panginoon, nag-aayuno kami. Panginoon, gumagawa kami ng mabuti. Bakit hindi mo kami pansinin? Ba't di mo pansinin ang aming mga ginagawang kabutihan? Ba't di mo tingnan ang aming pag-aayuno? Kaya nga po sa Ebanghelyo natin ngayon, makikita natin anong sabi ng Panginoon, kung kayo'y mag-aayuno, huwag niyong ipahalata na nag-aayuno kayo. Kung kayo'y tumutulong, huwag niyong pagsabi, ipagtrompeta na kayo'y tumulong. Kung kayo gumawa ng mabuti, ay hindi niyo na kailangan na isiwalat sa lahat ng tao ang ginawa niyong mabuti. Hindi naman kayo politiko o congressman na nakalagay lahat yung pangalan at picture kahit hindi nila project. Hindi tayo ganun. Sabi ng Panginoon, ang Diyos, ang iyong Ama na nakakakita ng kabutihan ng ginagawa mo, ang siyang gagantimpala sa iyo. Ang siyang gagantimpala sa iyo, ang iyong Ama na nakakakita ng ginawa mo. Ang siyang gagantimpala sa iyo. Amen. Kung titingnan po natin, mga kapatid, ano ang epekto nito sa atin? When we do things just to be recognized, kapag gumagawa tayo ng bagay o tumutulong o gumagawa ng mabuti para ipagkapuri ng ibang tao o para ikapagparangal ng ibang tao, ang nangyayari po nun sa atin, king kapampangan at naging kasanting, dagul-dagul kasalo. Potang may kagawa kang mayap, at akilala daring aliwa, ikit daring aliwa, yung gewa mo, malyaring, dagul-dagul kasalo. Pinagawa ko yan, pinagawa ko yan, inano ko yan, tinulungan ko yan. Para bagang kapag gumawa tayo ng mabuti, o gumawa ng kabutihan sa isang tao, sa isang tao, para bagang ipinagpaparangalan natin, ipinagpaparangalan natin ang mismong paggawa natin. Anong sabi ng Panginoon? Hindi dapat ganon. Bakit? Kasi kung ipagpaparangalan natin, we will be proud. Tayo ay magiging mapagmataas. Kaya nga po kung titingnan natin, ano ang tinuturo sa atin ng Miyerkules ng Abo, ng Miyerkules de Ceniza? Tinuturo sa atin ng mismong lupa na ilalagay sa ating ulo na tayo ay nanggaling sa lupa at tayo'y lupa lamang. Tayo'y lupa lamang. Kaya dapat tayo ay laging nakatuntong sa lupa. Na kahit ano pa ang nangyari sa atin, tayo dapat, we will always be grounded. Nakatuntong sa lupa. Nakatuntong sa lupa ng may kapagpakumbabaan. This is Lent. Ito yung tinuturo sa atin ng Kwaresma. Pagpapakumbaba sa ating mga kasalanan, ngunit maliban doon, it is pagpapakumbaba. It is humility that turns into a total dependence on God. Na ang mga bagay na ito, na tayo'y lupa lamang, ang lahat ng ito ay nakadepende sa Diyos. Kaya nga po, ang gandang imahe, marami po sa atin dito, may bukid. Sino po yung may mga bukid dito sa inyo? Sino po yung may mga bukid sa inyo? Huwag na po kayong mahiya.
Pakitaas yung kamay yung may mga bukid. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 kayo. Tatatlong kaban lang nakukuha ko sa inyo pag natatanggap ko isang taon. O nga no, ang daming may lupa dito, hektarya. Tatanggap ng pari, ino-offer nyo. 3 kaban, Diyos ko. Joke lang po. Anyway, yung palay po, kung titignan natin yung palay, yung imahe ng palay, sabi po nung minsan sabi ko, may kasama kong ating kong Kayabe Hortelano, may kasama kong magsasaka, sabi ko, kasi ang tataas, diretso yung palay. Ay, kaganda po ng palay, no? Sabi kong ganyan. Sumagot po yung magsasaka sa akin. Ay, among hindi po. Kasi matataas po. Yung maganda po, yung nakayuko. Kasi yung nakayuko, ibig sabihin, hitik sa bunga. Yung nakayuko, ibig sabihin, hitik sa bunga. Dalawang bagay. Kapag tayo ay hitik sa bunga, tayo ay matutong yumuko. Kapag tayo'y idinarangal, kapag tayo'y pinagpapala, kapag tayo'y itinataas, matuto tayong yumuko sa lupa. Paalala na tayo'y dapat magpakumbaba dahil tayo'y galing sa lupa. Pangalawa, kapag tayo'y marunong, when we know how to bow down, kapag tayo'y marunong yumuko at kumilala sa ating pinanggalingan, kapag tayo'y marunong yumuko at kumilala sa nagbibigay ng lahat sa Diyos, nagbibigay ng lahat ng biyaya sa atin, kapag tayo'y natutong yumuko sa panalangin, lalo tayong magbubunga at pagpapalain. Lalo tayong magbubunga at pagpapalain. Amen. Naway ang Kwaresma ay turuan tayo na magpakumbaba, na tumuntong sa lupa na ating pinagmulan, nang tayo'y lubusan at palagiang maging hitik sa bunga, puno ng biyaya at awa at pagmamahal ng Diyos. Amen. Amen. Ang pagbabasbas ng abo at paggagawad nito sa ating mga ulo. Mga minamahal na kapatid, manalangin tayo sa Amang May Kapal upang ang abong sa ulo natin ilalagay para ipahuwatig ang pagbabagong buhay ay marapatin niyang gawaran ng kanyang pagpapala at malaking pagmamahal. Ama naming mapagmahal, ang iyong ikinasisiya ay hindi ang kamatayan ng masamang tao,
kundi ang kanyang pagsisisi at pagbabagong buhay. Dinggin mo sa aming pagluhog na iyong marapating basbasan ng abong ito na aming ilalagay sa aming mga ulo bilang pagkilalang ito ang aming pinanggalingan at ito rin sa wakas ang aming babalikan upang ang kapatawaran na ay aming makamtan sa pagganap namin itong 40 araw na paghahanda para sa Pasko ng pagkabuhay na siyang pakikihati namin sa iyong anak sa kanyang bagong buhay at tagumpay sapagkat siyang namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Dahil na rin po sa pandemya, ang paglalagay po ng abo, una, ang formularyo po ay sasabihin ko lamang at pagkatapos ay tahimik na lalagyan kayo ng abo sa inyong mga ulo, sa inyong mga bumbunan. Dahil na rin po sa pandemyang ito. Ang tradisyon pong ito ng paglalagay ng abo sa bumbunan ay pamatandang tradisyon ng ating simbahan. Yumuko po tayo ng konti mamaya sa pagtanggap natin ng abo. Salamat po. Turn away from sin and believe in the gospel. Arise.
pagpasok natin sa panahon ng Kwaresma, inaanyayahan tayong tumugon sa Diyos na tumatawag sa atin upang magbalik sa Kanya ng buong puso. Panginoon, tingin mo ang iyong bayan. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Bilang isang simbahan, makaisa nawa tayo ni Kristo sa kanyang pagpapakasakit. Sa pagpasok natin sa panahong ito ng Kwaresma, manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Madisiplina nawa natin ang ating mga sarili sa pamamagitan ng pag-aayuno at pagsasakripisyo. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Imulat nawa natin ang ating mga mata sa mga kapatid nating lubos na nangangailangan sa pamamagitan ng pagkakawanggawa at taus-pusong paglilingkod. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Maging masaya at mapayapa nawa sa piling ng Diyos ang mga kapatid nating yumao. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Sa katahimikan ng ating puso at kalooban nating hilingin ang ating sariling kahilingan. O Diyos na mahabagin, tunghayan mo ang mga kahilingan namin, nawa ang mga abong aming tinanggap ay tunay na maging sagisag ng aming pangakong tuparin ang iyong kalooban. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ng Kristo na aming Panginoon. Amen. Manalangin kayo mga kapatid nating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ginaganap namin ang paghahain ito bilang maringal na pagsimula sa 40 araw na paghahanda. Ang aming kusang pagtitiis at pagmamalasakit ay makapagpadali sa inawa sa aming masasamang hilig upang kami pagindapating makinabang sa iyong anak na parang kami sa aming nagpakasakit bilang aming tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain niyo Itaasin rin. niyo yung puso't diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon. Binibigyan mo kami ng bagong pagkakataon upang ganapin ang paghahanda ngayon para sa pagdiriwang ng muling pagkabuhay kaysa ng iyong anak na minamahal, aming inilalaan ang panahon, talino at yaman para ganapin ang iyong kalooban ng kapwa-tao'y lubos na damayan sa pagdiriwang namin sa aming pagsilang bilang mga kaanib ng iyong sambayanan. Kami yung pinagkakamit ng katayuang ganap sa pagtatangkilik. Kaya kaysa na mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kahit sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ay nawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon. Inabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na mayahandog para sa inyo. Gayun din naman matapos ang hapunan ay nawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot yon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggan tipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya.
ginagawa namin ngayon, pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyong tinapay nagbibigay buhay at ang kalis sa kakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami isinasamo namin na kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo yung mabuklot sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig at posesin mo po kami sa pag-ibig. Kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, Emerito, ng Tanang Kaparian at ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. King kapamilatan ng Kristo, kamben at keya, ibang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu. Pupurian dakat parangalan, manggaman king ala ng God. Bilang isang pamilya, tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunguyan mo ngayon pananampalataya at ang pagkakasala, pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin niyo. At sumain niyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace be.
kapayapaan. Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin. Mapalad tayo, tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay. At nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Iyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Horacio Imperata, laban sa proteksyon, laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Padre Pio ng Pietrelcina, Ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, Ipanalangin mo kami. San Madre Teresa, Ipanalangin mo San kami. Serapion, Ipanalangin San mo kami. Pedro Nolasco, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi, Nuestra Señora de la Merced. Ipanalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang pinagsaluhan namin ay amin nawang pakinabangan sa pagkakamit ng dulot na kagalingan ng kagutumang kusa naming pinagtiitiisan at ang iyong kinalulugdan sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos at inyong mga pamilya, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang misa natin ay alay na humayo kayo, taglay ang kapakumbabaan at habag at awa ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magandang gabi po sa inyo lahat. Magandang gabi po.